guys! Welcome to my channel! This is me, Jasmine. Ngayon, sasamahan nyo akong buksan ang ating Bathala gaming chair. Excited na ba kayo? Kasi ako, excited na ako. Kasi matagal ko nang gustong bumili ng gaming chair. Ilang araw ko nang tinitiis maglaro ng walang upuan na maayos, guys. Gusto nyo pakita ko? Yung gamit kong upuan. Ito yung gamit kong upuan. Pag nag-stream ako, ang sakit sa likod na ako. Ilang araw ko na tinitiis. Pero dahil dyan, sa pagtitiis natin, pag may... Ano tawag doon? Pag may... Ano yun? Yung may nilaga. Pag may... Hindi, dapat masabi ko yun. Mona! Ano ka na yun? Hindi! Pag may tiyaga, may nilaga, kaya ngayon, papapalito na natin yung gaming chair natin. Guys, oo nga pala, i-follow nyo ako sa aking Facebook page sa pag-stream ko. Kawings Gaming. Naglalaro ako ng Mobile Legends kung gusto nyo sumali. After natin i-unbox yung ating Bathala gaming chair, mag-stream ako kaya nakaayos na ako mga lodi. O, diba? Mukha tayong Chun-Li. 1-1. Kaya Bathala gaming chair yung napili ko, guys. Kasi dapat tangkalikin natin yung gawang Pinoy, diba? Support local tayo mga lodi girls. Bilang maganda na din naman ang mga reviews na nakikita ko. Kaya gagawan ko din siya ng unboxing. Kaya, let's go! So, ito na nga mga lodi. Papakita ko sa inyo ang ating pusa. Ay, ba't nandiyan ka? Ito pala si Kobo. Ayan, si Kobo. Ang ating baby. Go down! Ay, ang galing naman niya. Masunurin ang aking pusa. Ayan, si Kobo masunurin. Grabe, Lodi, ang bigat. O, di ba, lakas natin? Sa wakas. Bathala. Oh. Ito yung ano natin, yung resibo natin. Nabili ko lang siya for only 6,500. Pero yung original price niya is 7,500. So nakasave tayo ng 1,000 pesos. Amazing! Ginagawa mo. And then, uy, meron siyang yung nilalagay sa likod. Tapos may nakasulat na Dumangan. Ito yung model ng gaming chair na pinili natin mga lodi. Tingnan nyo, naka-cover talaga isa-isa. Wow! Uy, ito yung armrest niya, yung dalawang armrest. Talagang every piece nakabalot. Tapos mayroong bubble wrap. Amazing! Dito ka uupo. Dito babakat yung foot mo. Kaso ang bigat. Parang kailangan ko yata ng tulong, ako lang mag-isa. Ito yung manual, guys. Tanggalin muna daw natin lahat sa karton. Oh, inside. Tatabi natin yung karton kasama yung pusa. Doon ka! Ito, step 1. Ayan. So, this is the base. Bum, baram, bum, bum, baram, bum, base. Ito yung gasket. Gumaganyan siya, oh. Oh, ito. Paano kayo lalagay? Shoot lang pala. Oh, ayan, shoot lang. Ayan, oh. Diinan mo lang siya. So, ayan na guys, nalagay ko na lahat. Okay guys, step 2 na tayo. Ito yung step 2 niya.
step 2 yung sa seat niya. Sa third step, hindi ka kasama dyan, baby. Step 3, yung ilalim daw. Okay, tapos na tayo sa step 3. Step 4, armrest. Next step. Sa wakas. Nakakapagod pala. Paano ko lalagay? A few moments later. Guys, natapos din ako sa loob ng 1 oras. Ay, uy, ang sarap mga lodi. Oh, ano masasabi ninyo sa aking bagong gaming chair? Mga lodi, ang masasabi ko lang, napakaganda niya. Amazing! Ayan o. Try natin itaas, ha? Ang taas, lodi. Ang taas ko. Ayan na siya, lodi. Natataas pa ba mo yung dito niya, oh? So, pwede mo siyang ganyanin, oh. Pwede mo sa side. Kung gusto mo medyo tagilid. Ito malambot. So, pag maglalaro ka, oh, pwede. Tapos, pwede ka nakaganyan. Kasama gusto. Tapos naman, dito, tingnan natin kung makakahiga tayo. Papakita ko lang sa inyo. Grabe naman to. Uy, parang matutumbat. Ginagawa mo. So, kung gusto nyo matulog sa office, ayan. Worth it mga lodi. Hindi mo na kailangan bumili ng secret love o feeling ko pang matagalan na siya. Yung upuan niya malambot dito. Oh, malambot.
malambot. Malambot lahat. Actually, hindi sobrang lambot eh. Yung pagkalambot niya is yung comfy ka. Tingnan natin after a year. Sasabihan ko kayo. Makikita ninyo sa stream ko, Kawings Gaming, kung okay pa siya. Wala naman ako naririnig na maingay pagka ginaganyan mo. First time ko magka-gaming chair. So, itong first buy ko, hindi ako na-disappoint, Bathala Philippines. Hindi ako na-disappoint. Sobrang natuwa po ako dito sa aking gaming chair. Support local tayo, mga lodi. Ayan, ang ganda. Ready na ako mag-streaming. Kaya, tara na. Samahan niyo na ako sa aking stream. Follow niyo ako, guys. Kawings Gaming. Like and subscribe to my YouTube channel. Tingnan natin kung ano pa ang ating next vlog. Or anyway, basta subscribe na lang kayo, bahala na. Keep safe everyone. Bye!